Taglag yung shot ni Kenneth ah. Uy, ano ba yan? Baba ba? Kaya mo bang ano niya? Kunin? Hindi yan eh. Ano ba? Ay, oo. Pambata. Pambata. Kanina yan. Silihan mo na yan. Kamaon ka. Nagsishot ba tayo ng pambata? Hirap ah. Good guy. Ayun, putang ina, may lamok. Aray. Very good. Lamok ba? Meaning. Tenga ko. Ano, puta? Ito na yan. Dito lang. Tatay ka naman. Talak may bubo. Saan? Dito sa dinaanan Dinaanan natin. natin. Ito na nga yun. Yung nagtabas siya. Ayun yung tinabas niya nun eh. Welcome to the jungle. Welcome to the jungle. I-report niya kasi yung mga tinanim namin na nakaraan na ano, mga niyog. Dito na. Babaw lang naman. Nangangatok ang kamay ko. Ganda guys. Wow. Pagaling ng ano. Ay, babe, meet mo tayo. Saan? Binidyohan pala eh, no? Ang tao. Hindi ko makita. 15 na yun. Sarap mga dito, zipline, no? Sa tuktok. Zipline, no? Yun nga ang sabi. Ganda. Kanilo lang po to, be? Sa inyo? Hanggang saan? Hanggang dun pa yan. Lahat na natatanaw mo.
Sa baba, tapos may falls siya sa baba. Wow, there's a falls over there. Down there. Somewhere down the road. Overlooking pa doon. Sa may Overlooking? Mm. Wow. Ito naman, So di ba this simula part- doon, this property kapag is ganyan, makikita mo lahat yan. Her and her papaikot. family. Doon pa sa baba. Doon sa medyo baba. May patag pa doon eh. Tara pa na tayo kasi nag-check si Oliver ng ano ng mga tinanim niyang niyog. Ako mag-video sa inyo. Mga may ingay na ano, ibon para marinig sa ano, video. Sige. Yun. Medyo hati lang sa mga. Naduduling ako. Makita. Saan ba? Wala. Ang tampo ng hayop. Oh. Ano ba to? Let's go. Saan? Ito eh. Saan tayo mapunta? Tara na, balik tayo. Karag isang barba. Ako, dito tayo dadaan. Baka madumi na naman yung bahay. So that's their plant here. Alam mo yung square meter ko. Ano? Ilang square meter po ang i-avail ni ma'am? Ito po kasi nasa 3.8 pa. Mm. Pwede po magsasayo na 1,000 square meter. Ah, ganun? Kamote. 1,000 square meter daw. 35 pesos per square meter. 35 pesos per square meter? Opo. Mahal naman. Hoy, 35 pesos, be? Ano ka na? Dati 15 lang yun eh. Dati 15 lang yun. Hindi Bumili ka ng anak ni Ano kasi, ang 35 ang sa 1,000, 35k. 1,000 square meter na yun. Alam mo kung gaano kalaki yan, bibigyan ko ng idea. 1 hectare yun, di ba? Hala, 1,000 lang yun. Ay, di pala. Ang 1 10,000 hectare, na pala. 10,000. Sorry naman. Mula dun din sa may ano, mula dun sa may, sa kalsada. Tapos hanggang dun, sa may kubo na yan ng 1,000 square meter.
Tanggal? Baba. Hindi. Sabi nga ni Deo, tatanggal nga doon yung kadena niya. So, we're having climax now. Mao. Ah! Ano? Mao. Sunog yung ano ah. Sunog yung ano, yung net niya. Nya. Anong masasabi mo? Mag-stick pa yan. Siyempre, tumalab na naman yung kamalasan. Yun ang balat niya. Tatatuan ko kaya ito. Sarap. Mati ah, mao. Napakainit yan. Hindi pa naman yung damit niyan. Hanggat gumugulong. Hindi, nakalaban naman po. Tibay yan. Tibay at takas ng loob. Sinasabi ko. Sabi pa sa'yo, Tol, tumatalon yung kadena niya na. Yung sa'yo kanina. Yung pala narinig. Hindi ko nga tumatalon. News. Ligo na naman. Ikaw mo. Iwan ko yung ano, kamote. Doon ako nakatingin yung camera nandun. Maog. Tara, ano tayo? Let's go. Taas. Lakad tayo? Ano ka? Yung mukha ko puro tapos. Ay, kahoy! Putik yan. Saan pa? Dali, tingnan! Bigote ka na, laki. Sa ilong pa. Tagalin mo nga. Kita yung kulangot di sa video. Meron ba? Wala. Mabis. Joke lang yun. Dumi. Ako muna sasakay. Sige, siya muna. Hawakan ko yan. Kaya nyo ba to? Hindi nyo kaya ito, kami lang nakakagawa. Ay si kuya lang pala nakakagawa. Ito mas mahirap. Yung inasusubat. Itong hayop na to. Pag namatay.
Bulungan. Ano na? Agoy. Lo. Kadena. Talo niya. Ayun, kadena nga. Wait lang. Kadena. Baba. Mau! Talon ba? 1, 2, 3. Ano? Cute, oo. Lakaw na tayo. Kamaog. Ano? Mas safe pa yata maglakaw. Sige, be, ipaatras ang gawa. Ah, maglain ko. Dito ka sa una, tulak mo. Ayan. Ang masama. Ang masama sa unahan yung umano. Yun. Bumalik. Huwag na kaya, lakad na lakad Lakad kayo. na lang tayo. Baka mag-technique yan dyan. Sige, apauna mo na sa ano yun. Yun o. Yun na. Ayun na naman. Yo, ngangas oh. Ayun. Mabo. Papunta yung bato. Ang nakabigat yun sa street. Buti hindi ako nag-crocs. Oo, maano sa putik ng foot. Saan ako tumakas sa buhangin? Saan? Sa puti. Ano sana patag? Ako nga na umilan. Ganda sana, pangit lang. Parang mga penguin. Kayo ka ba?
Okay ka lang? Buti na ano yung, ano ni, ano. Gulong ah. Malapit na tayo, yun na lang. Lima mo. Nahulog eh. Sarap na. Kadami. Ang sarap ulit-ulitin. Lakaw na lang tayo kaya. Ano, pangit gamitin? Yan ang speed. Pan. Sa gubat na dumaan ah. Eh, Yun. dito na lang. Hindi masakit, hindi naman maano. Ito lang yung ano. Ah, ito is right here. Wow. Ano yun, Chinese. Sabi ko lang kita dyan. Para tayo nasa paraiso nito ah. Heaven knows. Aray, aray. Ganda, no? Parang hindi tayo nakalabas. Abot ko ba, Bet? Oh my God. Putik. Uy, ilawa. Kasi naman tayo dumaan. Ano kung ito natin? Kanino din yan sa inyo? Yun, napakadilig na ah. Tao po. Ulang. Wow, may ilaw pala dyan. Uy, may billiard. Welcome aboard. Ano ba sakit? Ba't kang butik? Ba't kang butik? Siyempre. Tirahan kami. Isa pa nga. mo. May itlog yan dyan. Ayan, pugo. Yan dyan. Ano na? Nasira. Kuya natanggal. Kuya natanggal. Kuya natanggal yung ano, gate. Oo, oo, oo.
Pero nga. Hindi. Di mo man kasi makita yung sira at nakaputi. Ay, may ano dyan ah. May car wash ba? Saan? Dyan lang, ayun oh. Ay, kainit na ako. Lakad na tayo. Ayun, kalayo pa niya. Lawat. Diyan na yung papuntang. Hindi ko alam. Ano kaya yun? Wala nang ano, wala nang rubber. Hello. Naman tayo guys. Nangyari? Bakat na. Be, ito yata oh. Ito be oh. Ah. Lumuwag yung ano. Tornilyo. Tornilyo. Ay, kumain ako mga kaskas. Tigas. Tigas eh. Yung tornilyo be. Sige nga, ano pa? Ano? Tawag dito. Tulak mo sa likod. Pukpukin mo kayong bato. Hindi. Ano yun eh? Wala pa naman tayong tools. Pala. Mahirap yung pagkalusong ka. Kumakat no. So, Ayan. we found the problem, guys. Si Manny, no? Ayan. I found Ganun pala yung problema. for me. Saan ba ito? Ano ba ibe? Alerins? Alirin. Ikaw. Pihit niya. Lumalap eh. Maliit.
ikot na. Okay na, B. Tanggalin mo na lang kaya muna. Kaya yan Ang galing mo nga. Gago, baka mamatay niya. Hindi, napakarami niya, no? Okay. Meron pa yan, tingnan mo. Hindi pa nakakauwi. Malayo pa, oh. Marami pa tayong pagdaraanan, pagsubok sa buhay. Mao. Kain mo din sa bahay